Ipaabot og mensahe si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kan PBBM sa mga OFWs dito sa Middle East. Dili niya gisiguro nga hugot ang koordinasyon sa gobyerno ngadto na sa mga OFWs sa maong lugar. Matod pa ni PBBM nga posibleng bulungtad pa or magdugay pa ang maong gyera sa lugar, rason nga hugot ang ilang pakigalayon alang sa kaluwasan sa mga Pinoy dito sa Estados or sa Middle East. Ato maminawon ang pamahayag na himong mensahe ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Sa ngayon ay patuloy ang aming pag-monitor para tiyakin na nasa magandang kalagayan ang ating mga kababayan sa Middle East. Ang ating tuloy-tuloy na binabantayan dahil ito'y kailangan natin tuloy-tuloy na bantayan at hindi ito tapos pa. Palagay ko patuloy pa itong gerang ito. Samtang mipabot-sabog mensahe si Vice President Sara Duterte sa mga OFWs dito sa Middle East, di niya gitambagan ang mga Pinoy nga andamon kanunay ang mga dokumento, ilabi na kung imando na ang pagpanghikling ug aron sila mapapauli sa nasod kung gikinahanglan. Ato maminaw pamahayag o mensahe ni Vice President Sara Duterte. Kung lalo pang lumala ang sitwasyon sa seguridad, maging handa na baguhin ang inyong mga plano anumang oras kung kinakailangan. Gayon din, kung kinakailangan, ay lumapit sa ating mga embassy upang mabigyan ng tamang payo sa pinakaligtas na paraan sa pag-uwi ng Pilipinas. Sa panahong ito, nang walang katiyakan, ang inyong kaligtasan ang pinakamahalaga. Naway patnubayan at ingatan kayong lahat ng may kapal. Pamahayag ni Vice President Sara Duterte.